Mic test. So, hey guys, yung nakikita nyo ngayon sa screen is not a QR code. So, yung game of life, malaki na itulong niya sa mathematics, especially sa mundo ng computer science. So, yung Conway's game of life ay sumusunod lang sa very simple rules. So, meron lang tayong 4 na rules and then napakalaki na ng pwede niyang gawin. As you can see, ito lang siya, no? So, based sa 4 na rules, ganito na yung nangyayari. Meron na siyang pina-follow na actions, okay? And then, based dun sa mga rules na yun, ganito yung mga nakukuha natin. So, meron tayong 3x3 na grid. And then, ang mangyayari dun is, yung nasa pinakagitna, yung nasa pinakagitna na cell is dumedepende sa neighboring cells niya. So, ito lang yung rules, no? Una, kapag yung living neighbor niya, or kung yung nabubuhay na kapitbahay niya, nung cell na nasa gitna is mas mababa sa 2, mamamatay siya, as if para siyang namatay due to underpopulation. Pero kapag more than 3 naman yung neighbors niya, or yung nabubuhay na kapitbahay niya ay mahigit sa 3, mamamatay ulit siya, kasi isipin niyo parang overpopulation, so namatay siya. So, ibig sabihin, mabubuhay lang siya once na meron siyang living neighbors na 2 o 3. Okay, so 2-3 neighbors, healthy yun para sa kanya. So, mananatili siyang buhay kung buhay siya. Okay? Pero kung patay naman siya, kapag exactly 3, okay, so kung saktong 3 yung kapitbahay niya, mabubuhay siya next generation. Okay? Yun lang yun. As in, sobrang simple lang niya. Pero as you can see sa program natin, napaka-boring niya kasi once na nag-run siya, meron na agad grid. Okay? And what I want to do is tayo mismo yung mag-drawing ng grid. And habang ginagawa ko yung A-star visualizer natin, nag-try ako mag-implement ng parang painting na property. So, pwede kang mag-draw, pwede kang mag-drag para maraming i-draw, pwede mong mag-delete, then pwede kang mag-assign ng start and then ng end node, pero hindi pa siya nag-run kasi wala pa yung pinaka-logic ng A-star visualizer natin or yung A-star algorithm natin. Itong screen na to is kaya niya mag-handle ng pag-drawing ng mga ganyan. So, naisip ko na i-apply to doon sa game of life natin. Okay, para once na nag-simulate tayo, hindi na siya naka-random. Kasi, kung titignan natin yung code, naka-random lang siya. Here. Ito, naka-random lang siya. Either buhay ba siya or patay siya. Okay, so kung 1, ibig sabihin living cell. Kapag 0, edi patay yung cell. So, yeah. I will do a time-lapse nung pagka-code natin and let's see kung ano yung mangyayari. Actually, ika-copy-paste ko lang naman yung logic dito sa screen natin and then, yun na yun, no? And then, babaguhin ko yung mga logic ng konti kasi, again, pang A-star to, pero, yun nga, babaguhin lang natin ng konti and then, okay na tayo. So, let's copy and paste this. Oops. I should not do that. Kasi, masisira yung buong code kasi marami na tayong type dito. So, I will just do the logic na ginawa ko din sa screen. So, yeah, see you after this time lapse. So, balik tayo. Feeling ko mali yung ginawa ko. Kasi, tama siya, no? So far, tama siya. Pero, I don't think na tama na gawin ko tong cell instead na gawin ko siyang integer. Kasi, again, itong cell na to has 2 integers and then 1 status na
merong size din. So, basically, sobrang laki ng size niya, no? Sobrang laki ng kinakain kong memory. So, I think, ika-cancel ko yun. And, yeah, see you sa time-lapse ulit. So, as you can see, hindi ganun kaganda yung pag-drawing natin. No? So, yeah, masyadong, tingnan nyo, pag nag-drawing ako ng straight line dito, you see, meron siyang mga nasi-skip, no? Siguro hindi na po-process nung program natin na maayos yung mga dragging natin. So, yeah, it's a sad thing, no? Pero, it's fine. So, now, pwede natin siya i-run. There we go. Wow. Then, if we pause it. I think the reason kung bakit ganun siya is dahil dito. But, hey, it's accepting, nasa window yung focus niya. So, I don't know why is that happening. Let's try to debug that. Let's add a key listener. Then, if I oh. It's on E, not P. Oh my god. Let's set it to P. And then I want to do an end. So let's say for example, I want to stop the whole program and then I want to start over again. I want a reset. No? A clear or yung C is ang ginagawa niya is nililinis lang niya yung screen. Nothing fancy, nililinis lang niya. Actually, that's the reset, right? That's the reset. So let's make this one R. And then so, okay na siya, no? Pwede na ako maglagay. And then, once na nag-start na siya, and, yeah, I have to start it. Let's say, for example, ayan, nag-run siya. And then, habang nag-run siya, hindi na siya nag-accept ng input, no? So, na-fix natin yan. As you can see, hindi gumagana yung mouse natin. But, if I pause it, gumagana na ulit siya. And if nirun ulit natin, okay na siya. But, there is an instance, let's say, for example, restart natin siya. And then, maglagay lang ako ng ganyan. And then, pag in-start ko, malinis na yung screen. But, the timer is still running. No? So, yung timer natin, gumagana pa rin siya. Therefore, hindi tayo mag-accept ng input. Okay? Or hindi gagana yung mouse natin. Pero, tapos na yung screen. So, we have to check kung malinis ba yung screen natin or not before tayo mag-stop nung mouse. Kasi, let's say, for example, ayan na nga, malinis na yung screen. Dapat naka-accept na ako ng input, or basically dapat kapag wala ng leaving cell, pwede na tayong gumana ulit or pwede nang gumana ulit yung program natin. Okay? So, ayun yung gagawin natin ngayon. So, once na malinis na yung screen, once na patay na lahat ng cell, basically mag-i-stop na yung program. Okay? So, that's what we will do. So, yeah,
as you can see, gumagana na siya. Let's say, for example, ito. Then, stop natin. Run natin. Malinis ng screen, no? So, ibig sabihin, dapat nag-accept na siya ng input. So, ibig sabihin, kumbaga parang tumigil na yung buong program or tumigil na yung timer since wala na siyang i-visualize, no? So, yeah. As you can see, gumagana na siya. And, I think let's add some console.log so that nakikita natin yung nangyayari or aware tayo na tumigil na ba siya or nag-start na ba siya, no? Yeah. Or just a J option pane, no? Yeah, let's go. Okay, so may problema sa program natin. No? So, let's say, for example, gawin natin, let's see. Let's say, for example, gawin natin to. So, ang in-expect natin is maging stable siya na block, no? So, if we try to draw that, so, nilitan ko yung dimension, no? Para mas marami tayong ma-drawing, no? So, let's start. As you can see, hindi siya naging stable na block. So, the problem is, kapag natingnan na natin na 0 siya, or na-satisfy na yung wala tayong way na magsusurvive yung cell. So, ibig sabihin kapag yung output row or yung output call is, so, let's say for example, is living cell siya and then healthy yung neighbor niya or dalawa or tatlo yung neighbors niya, hindi siya nagiging 1. Okay? Hindi siya nagiging 1. Hindi siya natiling 1. Basically what happens, no? So, ayun yung Phoenix natin. So, if we try to run this, and then i-run natin yung sync pattern, we will get okay, so Phoenix ko na yung logic and then nilinis natin yung code ng konti, no? So, anong nangyari kasi, puro siya if-else, no? Puro if-else yung code natin and trinay ko na lang gumamit ng ternary operator para mas luminis yung program natin. So, as you can see, una, binilang muna niya ulit yung neighbors niya, kung ilan yung buhay sa mga neighbors niya. And then, kapag yung living cell natin, or kapag alive yung current cell natin, ngayon, i-check na natin kung tama ba yung amount ng neighbors niya. So, kung mas mababa or mas mataas kung mas mababa sa 2 or mas mataas sa 3 yung neighbors niya, mamamatay siya due to underpopulation or overpopulation. Pero kapag between 2 or 3 yung number nung kapitbahay niya na buhay, magiging buhay pa rin siya, no? So, ibig sabihin, let's say for example, buhay ka, and then ang neighbors mo is 2 or 3, mananatili kang buhay. Okay? Pero, ibig sabihin ng else na to is 0. So, ibig sabihin, kung 0 yung cells natin or yung current cell natin, i-check niya ngayon kung yung living neighbor ba natin or yung kung buhay ba natin kapitbahay ay exactly 3. So, kung sakto siyang 3, edi yung magiging output mo is buhay. So, mabubuhay ka na. Okay?
So, ito mismo yung logic, no? Medyo mali lang yung implementation natin. And, one thing pala na naging mali ko is, ang binibilang ko kanina is yung output. Okay, so if we try to run this, output yung chine-check natin. So, if we try to run this, as you can see, mali yung problema kasi ang kino-compare niya is yung output. Dapat ang kino-compare natin is yung current state ng cell natin. Okay, so ayun yung naging key mistake ko kung bakit ganun yung nangyayari. So, ngayon, kung itatry na natin yung same pattern na yun, makukuha na natin yung exact result. And if we try to check yung other patterns, yung stable na lang kasi masyado mabilis yung tick nung clock natin or nung timer natin. Pero sige, let's try this one. Kung ganun yung makukuha natin. Fuck. Oh, tama naman ah. Okay, so as you can see, pagka niran natin to, and then nirestart natin siya, and then nilagay ulit natin yun doon. Oops. Wala na yung ghost. So, what I did is, ganito. Ang ginawa ko, in-update ko na lang din pati yung output, no? So, I think may nangyayari between those things, no? So, once na nag-update tayo ng cell and then nag-update tayo ng output, I mean, pag in-initialize natin yung cell, yung output is may hold pa rin siya na array, okay? So, may hino-hold pa rin siya na value. So, dapat malinis na rin siya. So, ayun yung ginawa natin. And then, let's try to make this one done. Let's remove yung return. And then, try natin. Try muna natin magkanto. Start. Ay, sorry. Okay. So, ito na yung final output natin. Meron tayong 258 lines of code. And, yeah, if you want a copy ng program, nasa GitHub siya, of course. And then, pwede tayo mag-drawing. So, run natin. So, you can see, pwede tayo mag-drawing, pwede tayo mag-restart. And then, pwede tayo mag-randomize kung tinatamad kayo mag-drawing. Yawn. Tapos pwede natin start. Then pwede tayo mag-pause. Then pwede tayo mag-start ulit. Tada! Then pwede tayo mag-restart. Nice! Yung controls is ilalagay ko na lang sa description para hindi kayo malito. Actually, yung basic lang naman siya. S para sa start, R para sa restart, T para sa pause, Q para sa randomize. Yung sa randomize lang yung medyo iba yung letter kasi nagamit na yung R. So, yeah. That's about it. See you sa next vlog natin, I guess.